to chicharon bulaklak. Ayun oh. Yan ka mga ka-GSP oh. Para kaming nasa hotel. Baka mamaya to 500. Oh, ano masasabi mo kauna? Maganda, tsaka tingnan mo yung lugar, oh. Good morning mga ka-GSP. So yung mga ka-GSP, nandito tayo sa Tarlac ngayon. So tunggots namin ni Kaonat. Ayan oh, eto may ano dito. May bagong luto. Ayun no, chicken skin. Mukhang malakas yung hapon yata. Ito mga masarap to. Ito, bulaklak. Kukuha ko nito. 5 po isa. 5, ayan no, 5 isa. Ayan no. Shanghai. Ano yan bang Shanghai? Shanghai. Dito ma'am, magkano rito? 310. 310. Ayun no. Kuha tayo nito mga GSP, ano to? Calamares. 310. Sarap nito, 310 lang oh. Ayun oh. Nalait mo. Sana all. Oh, ha? Itong kwek-kwek. 310 rin. Ayan oh. Ang ganda dito, para tayo nasa hotel. Baka mamaya to 500. Kaunat, para tayo nasa hotel ah. Ayun, tingnan. Oo nga, no? Ayun mga ka-GSP. Ayun ka mga ka-GSP oh. Para kami nasa hotel. Kalain mo. Ayun oh. Ano masabi? Oh, ano masasabi mo kauna? Maganda, tsaka tingnan mo yung lugar, oh. Kaya tanungin mo kung may soft drinks sila dito. Ayun oh. Kuha ng kasalo. Oo. Para litro. Mamaya na lang tayo tayo may binigyan na nga tayo ng malamig na tubig. Ikaw talaga kaunat eh. Oo nga, no? Ayun, Baka mamaya malamig, to, oh. baka 500. Ayos lang yan, maghugas ka. Ayun no. So ito mga ka-GSP, ito yung mga kakainin namin. Ayan, oh. Ayun, tingnan mo, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Sayang. Sayang si... Ayun no. Sayang si Kalito. Ano to, langaw? Kapalit. Kapalit. So, kain muna tayo mga ka-GSP. Nasaan ba yung tubo? Sayang si Kalito. Ganda yung napuntan natin. Sabi mo. Sayang ka, Kalito. Par, nasa na yung kasama niya, Para kami nasa hotel itong napuntan namin, no? Ayun no. Oh. Tsaka titignan mo pa siya, oh. Ang ganda rito. Nasa Maynila na kami. Baka hindi mo alam. Maynila ka mo. May plastic pa. Ang sarap. Nagdudroga ka ba, kuya? Sarap. Sarap po. Shanghai yun, 5 piso lang. Ayan. Tignan natin itong lugar nila. Ang lugaw. Malamig. Pero masarap. Malamig-lamig yung lugaw nila. Papawisan na talaga. Ito, subukan natin ito. Rito. Sarap ng kwek-kwek. Subukan mo, kauna. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nasaan ba yung tubo? Malat-malat na yung goto nila. Oo nga. Mahalat yung buto. Ito, tikman natin. Ayan, no? Okay.
Malit nga lang. Ano sarap. Oh shit. Here we go again. Ayun no. Ubus. So mga kaduski, panalo to. 3-10 lang. Sarap. Kaya malit. Kwek-kwek. 3-10 rin. Saw-saw mo sa suka. Sasaw ko sa suka. Ginagawa? Ako lang makuha. Ayan. Ano? Oh. Magaling kang kupal ka. Lugaw. Sulog na tayo nito. 15 lang. Ha? Sulog na tayo. Pag alas 10 na tayo. So yung mga GSB, sunog na raw kami. Ano? 15 minutes natin tayo na, oh. 10 na. Hindi pa naman halata eh. No. Tingnan mo. Nax. Tayo sa dito. Yung order niya, sir. Sir, thank you. Chicharon bulaklak. Chicharon bulaklak. Ayan, tignan mo. Ayun, no. Ayun, no. Chicharon bulaklak yan. Mga matigas to, hindi ko maano to. Tignan mo kasi. Tignan mo. Matigas nga. Tignan mo lang. Oh. Hindi chicharon bulaklak to. Hindi. Ay, ano to? Sukan lang ano. Ito ka pala ng ano. Kala mo, chicharon bulaklak. Hindi chicharon bulaklak to kasi pag chicharon bulaklak namin. Baboy na. Hindi. Mahal, friend. Yes, Daddy. Ano? Awa natin. Wala. Natin 10:30 na. Doon kaya makakawin sa kami ng linggayin. Kaya tayo dyan, sobrang init na oh. Ayan oh. Tirik na oh. Ayan oh. Ano, paalam ka na ka. Marami pong salamat sa mga nanood at sumabay po sa amin mula rito linggayin hanggang Tarlac. Napasaya niyo po kami kahit papano. Iniibitan po namin po kayo. I-like niyo po kami at subscribe sa aming